May tatlong salita lamang ngunit buhay ng bawat isa'y binigyan kahulugan. Biyaya ng puong may kapal, yaman na kay mahal. Ikaw ang dahilan aking ilaw ng tahanan, kung bakit aking nasilayan mundo ng kagandahan. 9 na buwan ako'y nasa iyong sinapupunan, salamat sa iyo, di mo pinabayaan. Alam kong di biro iyong paghihirap, matupad lang itong ating pangarap. Pawis at pagod iyong binabaliwala, dahil ika'y punong-puno ng paniniwala. Dumaan man itong hamon ng buhay, kalakasan katapangan mo walang humpay. Pananampalataya sa Diyos iyong taglay, para makamit salitang tagumpay. Ngayong aking nakikita, iyong sakripisyo inay, mga kamay mo'y puno ng kalyo, puting buhok mo'y unti-unting dumadami. Tibay mo pa rin ang siyang nanatili, tunay nga kanilang sinasabi. Trabaho ng isang inay hindi naging madali, mapagod kamay hindi susuko, dahil ito ang iyong pangako. Hindi ko alam saan ko wawakasan itong aking tula, ubusin ko man ang mga salita, hindi pa rin ito mapapantayan ng iyong mga ginagawa. Sa buhay kong puno ng pag-asa, aking inay, lagi mong tandaan, ako'y laging handang umalalay. Ating tatahaking kaginhawaan sa buhay, mga nga kamay natin laging hawak kamay. Sa loob ng 9 na buwan na pagbitbit ng sa iyong sinapupunan, 9 na buwan ng ating ipinamalagi sa kanyang sinapupunan. 9 na buwan niyang tiniis ang hirap at sakit ng katawan. 9 na buwan ang kanyang hinihintay para lang ika'y masilayan. Sa wakas matapos ang 9 na buwan, ikaw ng kanyang nasilayan. Kahit napagod ang kanyang katawan, pinilit niyang tumayo para lang ika'y mahawakan. Matapos ang ilang araw ng pamamalagi niyo sa hospital ng bayan, kaya'y umuwi na sa inyong tahanan. Ika'y kargan niya sa kanyang bisig habang ika'y kanyang hinahagkan-hagkan at hinahalik-halikan. Pag ika'y nakita niya na mahimbing na natutulog, mapapanatag na ang kanyang loob at pati siya ay makakatulog. Pero tika, pag ikaw ay nagising mula sa iyong pagkakatulog at sinabayan pa ito ng iyong malakas na iyak, siya ay hindi na makaugaga sa pagtayo mula sa kanyang pagkakahiga. Pagkatapos niyang tumayo ay dali-dali kanyang kinarga at hinele sa bisig niya. Kapag ikaw ay nagkasakit na akala mo'y apoy na sa init, ang babaeng ito'y iyong pupunasan ka at papalitan ka ng damit. Painumin ng gamot para lang masiguro na ikaw ay malayo na sa sakit. Pag ikaw ay may kailangan sa eskwelahan, gagawa siya ng paraan para lang mabilihan ka ng iyong kailangan. Kaya sa araw na ito gusto ko namin kayo ay pasalamatan at humingi ng kapatawaran sa mga hirap na iyong pinagdaanan. Hindi man namin kayang gantihan at suklian ang iyong pinagdadaanan, makasisiguro ka naman na kayo ay aming mamahalin kailanman. Ipinadama na ang pagmamahal na pangwalang hanggan. Hindi pa man isilang iniisip ng aming kinabukasan. Nariyan nga't iniluwal na sinisinta, binigyang pangalan ang sinimulang alagaan, biyayang anak sa ilaw ng tahanan. Nagpupuyos na galak at tuwa ang inyong nadarama nang marinig ang unang pagpalahaw sa iyak ng iyong minamahal na anak. Nagpuyat man sa paghihele at pagtitimpla ng gatas, pagod ay hindi ininda, maipadama lang ang pagmamahal mong wagas.
Sa bawat pagyakap ng mga bisig mo, ang siyang sanhi ng mahimbing na pagtulog ko. Sa pagdampi ng iyong labi sa aming noo, lihim na napapangiti na nagagalak aming puso. Inalalayan at ginabayan sa unang pagakbang, nakahaing pagkain sa hapagkainan. Ang araw-araw na nadaratnan mula sa pagpapaligo, miski sa pakipaglaro. Inilaan lahat ng oras at atensyon mo. Hindi ka nagrereklamo na naging katigasan ng aming ulo. Patuloy kang umitindi nagsakripisyo o ilaw ng tahanan. Tunay na nararapat kang pasalamatan. Ikaw na una naming naging kaibigan, naging gurong nagturo't nagpangaral ng walang kasawaan. Nagtrabaho ng ultimo walang kapaguran. Miski sa pagpikit ng kanyang mga mata, anak pa rin ng kanyang inaalala. Inay, kami humingi ng kapatawaran sa mga naging kasalanan at pagkukulang.